guys, good morning po tayo. Kahapon po gumawa ako, hindi po ako nakapag-video. Kinantuan ko po to sa bintana. Yan. Saka itong dito. Ayan po, kinantuan ko po yan. Ito. Kahapon. Wala pong video kahapon. Kasi po, nagkanto lang ako tsaka nagbuhos sila ng poste. Yan po. Yung poste kahapon, tinanggalan na po. Yan. Tapos ngayon, ayan, binuhusan nila yung paglalagyan ng asintada. Ayan po. Binuhusan na po yan. Pinalagyan ng asintada. Yung poste binuhusan kahapon. Tapos magluto muna tayo guys ng pang-ulam. Ayan o. Guys, tahong ni Carla, makarot-karot. Ang ulam natin ngayon. Luto muna tayo guys para may pang-ulam yung naggumawa. Hello guys, good afternoon na guys. Mag-asintada po ako. Ayan po, nakahalo na. Asintada po tayo. Tuyo ko na guys. Bisita tayo guys. Kanta na kaya naman, kanta na. Kanta na una. Kanta na. Ya. Kanta na. Ba. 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 Guys, kasintahan ako guys. Yan no. Walang camera man guys. Ano nangyari? Ayan na guys. Dumilim eh. Nawala yung tao. Ano guys, oh. Nagka-camera guys. Hey! Hey!
Hindi na lang guys yung isang sakong halo. Kaya nag-bistay sila. Wala nang binistay. Pag nagpalitada ako, mayroon naman na binistay. Tulong-tulong siya guys na tatlong kapatid ko si Sabado sahod. Tulong-tulong ang tatlong kapatid daw. Tigbarain lang daw okay na. Ayun. Kami pinabayaan doon dalawa kami. Sila tatlo, bistay lang. Nawala guys yung off. Ito guys, nawala yung pang camera. Hindi ako marunong. Guys, tututok ko na lang guys. Walang camera eh. Tututok ko na lang.
Sinagadong kaya niya. Sempit. Yang kepuluk.
So guys, ano na muna sa 2, 3, 4, 6 na patong, malambot na eh. 6 ng patong. Ayan. Para tigas-tigas naman sa Monday naman. Malambot na eh. Magalaw, basa kasi yung hollow blocks inulang kahapon. Diyan muna tayo. Kunti na lang. Linig yan pala. Huwag kaya iuli kung datang ganito.